Breakfast, guys. Yung ating aling maliit ready na for school. Say hi, love. Hi. Yung hair niya lang itatali ko pa. Welcome na naman po sa panibagong video. Wala pa po akong kilay. Nag-skincare lang ako. You get the Zona Creme. The Zona Creme is of the bank. I already showed it to you, ha? Ikaw, di ka maminaw, eh? Yeah, do ma. Self dun. Sabi ko sa kanya, siya ang maglagay ng sunscreen. Yes, so, kumusta po kayo? Welcome na naman sa panibagong video. It's Thursday ngayon dito. Busy as usual yung ating araw. Na-mention ko sa previous vlog na after ng work, ng part-time ko for 3 hours, uwi ng bahay, prepare, punta sa school, 3 hours yung aking klase. After sa school, diretso sa sa pinapartimen ko din na ibang school kasi mag-work ako tayo ng mga siguro 2 to 3 hours din. And then after that, rush home, kumain. And then may event kami sa school ni Ana at 6 to 7:30. So it'll be a really hectic day. Huh? Okay, that's okay. Put on sunscreen na. So when Papa comes down, we will just do your hair. Okay? Where's your bag? Is your lunchbox ready? Yeah. And your water also? Antwoord? Yeah. Kain tayo. Simpleng breakfast lang tayo as usual. Mga madalian. Today, and yesterday and today, nag-breakfast po ako. Wala tayong fasting. Kasi pag wala akong masyadong tulog, hindi ako nagfa-fasting. Yung kape ko nga pala, decaf. Ano lang, tin. Anong tawag doon? Nag-iilad ba? Or just ilad in Bisaya, eh? Oh, in Tagalog. Niloloko pala. Parang niloloko ko lang yung sarili ko. Yung dila ko ba na, ano to? Kape talaga. Kain. Chirot po nagre-ready ngayon. Salitan kami kasi. While nag-ready ako, ni-ready niya si Ana. And then after ko mag-ready, siya naman, tapos ako naman kay Ana tapusin ko po muna ang breakfast and balikan ko po kayo mamaya. Samahan niyo po kami sa aming hectic na araw. Alis na sila. Kami pala. Catch you later! A few moments later. Hi guys, andito na ako sa room. Ako pa lang mag-isa sa classroom namin. Ano ba? De baas gaat in de loop van de middag naar huis. Ik doe mijn best. Ja. Für Ausmaß den Druck und den Sachen. Ja. Ik ga naar de 5. Mag uw huis veiligher met een alarmsysteem van Bellman BV. Yes. Ik heb vandaag lang gespoord. Dus ik ben nogal moe. Ja. 72 zijn we aan bladzijde 112. Zegt dat goed? Ja. Ja. Oké, even kijken. Oh ja. 17. Dit mooie appartement heeft 2 slaapkamers. Yes. One eternity later. Kain na kami. European League or Champions League or Waiting ni Boang, what's that now? With the, ik denk Premier League now. Met Tottenham. Ik snap niet wat precies waar je het over hebt. moet je in de Kain. Champions League, moet je Europa League spelen. Europa League. Dagway oh. Als Sofie lang houdt. Sa school na ni Ana. Kaming lahat. Yan. Nou helemaal. Helemaal voor jou, pa. Ja, hou op.
Full force kami. May ibang parents na lumalabas. Ano ngayon guys, para siyang open day ba? Pwede kaming ipapakita nila yung room ni Ana. That's a nice color lang. It suits you. The color ba? Wij houden ons beetje daar kwijt in de klas. Kom maar. Your dress ba? Your dress. Oké, dan mag dat. Dito na tayo. Hindi lang ako mag-vlog sa loob kasi marami ng tao. Bawal din. Kom maar wel tillen, baby. The next day. Good morning. Dito kami sa garden. Yung mga rosas natin. Umulan pala kagabi. Nakakaano ng pakiramdam pag may mga bulaklak na nakikita. And then kagabi inayos ko to kasi hindi ko alam na tumubo pala to. Yeah, this is tomatoes, Kag. Yeah, come here. Okay, come on. Alam niyo naman na mahilig si Ana sa cucumber. Don't touch it because it's see? Just don't touch it. Otherwise. Dara oh! Kijk, look. Okay. May bunga na yung Hindi pa ka. Nuknit kalar. This is not ready. It's like dara oh. Another one oh. Kumkumer. May bunga pa dito. Maraming bunga yung ano ko guys, yung hindi ko na napansin na lumaki na pala. Ayan oh. Look love. It's also really big. Oh, there's a snail. It's eating it. Kalagot ani mga snail, oy. Ayun, malaki siya. Love, did you see it? And then guys, yung mga talong ko pala, ayan. Ayan, may mga bunga na. May malaki to eh. Kita dati. Ayan, natabunan siya, ayan. Kijk, malaki na siya. Marami pa to. Ayan, isa may palabas pang isa dito. Ayan, nakaka-happy. Kahapon guys, pagdating ko, talagang flat na flat ako. Pagod na pagod ako. Pero, ginawa ko pa din yung garden. Nakakawala ng ano din, pagod. Ayan, oh. Ayan, may bunga pa tayo dito. Sana hindi to kainin ng ano, ng snails ba? Hindi ko kasi nagawa to ng maayos. So, next year, next time, maglagay na kami ng maanuhan, ang tawag doon? Yung Bisaya na makatayan ba? Hindi ko na-anticipate. Tapos ang dami niyang bunga na. Ayan o, may palabas pa. Ang dami niya yan guys. Ayan pa dyan. And since mahilig kami ni Ana sa cucumber, masaya. Hindi ko talaga na-check siya. So, hindi ko na nakita ito na napansin na tumubo na yung ano, yung bunga. Diba? Happy. Itong beans namin, ilang beses na akong naka-harvest nito. Next time, damihan ko yung beans. Ayan yung pepper natin. Dito pa, hindi ko pa nakukuha. Maliliit pa. Medyo maliit pa kasi sila. Baka pwede na to next week. And then, ito din. Yung aking mga tomato. Hindi ko kasi lang nalagyan ng ano ba. Ng yung parang stick na makakapitan. Na malalaki yan. Madami pa to guys. Pero ayusin ko. Try ko silang ayusin mamaya. Madami kasi to. Maulan tsaka mahangin pala kagabi. Sayang. Sila matutumba. Tapos madami pa yan dyan tumubo. Tinapon ko lang yan pero tumubo sila. Nang sukumbana. Uday? Alis na sila. Maaga itong nagising si Ruth. Kaya Kuya Moor ka, Papa. Dadang, Kuya Moor ka. Goedemorgen.
Right? Yung isa dito, wala pang ligo. Tingnan nyo naman kalat ng bahay namin. Where are you going today? Where are you going? Boodschappen doen. Of school. Why did you bring your potty here? There's WC there. Why did you bring your potty down? Yan, nilagay dito guys. Tapos sabi ni Ruth, hindi pumunta sa CR. Kinuha sa taas yung potty niya. Dito talaga umihi. Kleren aan, kom. Kom, kleren aan. Sige na, mag-ilis na mo para Boodschap nog steeds niet? Kom. dalik mo na opa. Kleren aan, hè? Of ga... Dating po siya ni Ruth sa paborito niyang you know what. Paborito niya amusement park. Alam niyo na kung ano. Pero hindi nila sinabi. Para ma-surprise naman to siya. Akala niya mag-ano lang sila, mag-grocery. Anna moet naar school, hè? Nee, Anna gaat mee. Maar Anna moet... Nee, je gaat mee. Maar opa, papa, maar Anna, nee, ik wil kleren. Sino mo, skwila na ka? Anders ga je naar school tussen jullie. Hindi po mag-school si Anna today. Handen omhoog. Kasi ano pa siya, wala pa siyang 5 years old. So, pwede pa siyang sometimes mag-absent pag may bakasyon, ganun. O, like today, dadalhin siya sa amusement park. Pero, pag 5 years old na po siya, bawal na po siyang mag-absent. Everyday, kailangan siyang andun. Except kung may sakit or importante talaga. Kailangan po talaga. Walang uso yung absent dito masyado. Otherwise, may bayad over 100 euro yata per day. Or every time na mag-absent yung bata. Diba? Tapos ipapatawag pa yung magulang. Tapos, pag sinabi mong absent kasi may sakit, minsan, pinupuntahan daw talaga sa bahay kung para tingnan kung may sakit ba. Or pag andun. Diba? So, iwasan natin yan. Ang sayang 100 euro per day. At yeah, ako naman, hindi ako sasama sa kanila. Si Ana, si Oma niya, Opa niya, tsaka si Ruth. Hindi po ako kasama kasi may trabaho po ako today. Diba? Magre-relax lang ako pag uwi ko sa bahay. Magre-relax. Mag-prepare ng pwede ko ma-prepare kasi nga alam niyo na may operasyon tayo next week. So, kailangan marami akong i-prepare ba. Mag-ready po muna tayo ng breakfast. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. Pasensya at medyo matagal yung aking reply. Normally nagre-reply ako kaagad sa comments. Pero kahapon sobrang busy talagang hectic siya masyado. Sobrang busy kahapon. So hindi ko masyadong na-replyan kaagad yung mga comments nyo. Yung vlog na lumabas kahapon, ano yun? Yung bahay namin sa Pilipinas ba? Yung update. Tapos, sakto ba yun? Oo, yung update ng bahay namin sa Pilipinas. Tapos pumunta kami ng Germany sa movie park. Yun. Mag-prepare muna po ako, no? Mag-breakfast tayo. Yan, breakfast. Same ng breakfast ni Ruth pero wala siyang avocado. Kape. Kain before sa ating part-time. How do, Ana? Alis na sila. Oh. Hi guys, ano na po dito? Magsi-6 na. Si Ruth tsaka si Ana hindi pa po nakauwi. I think mga past 8 na sila makakauwi. I've just been cleaning the house and also doing the laundry. Kanina pa po ako nakauwi kasi nga 2 hours lang yung aking part-time this morning. Nag-text si Vanji na may pipick upin sila malapit sa amin. So sabi nila magda-drop by daw sila. Sabi ko dito na lang sila kumain. Nag-order ako ng food. So, hinihintay ko na lang sila. Ngayon po, nire-review ko yung vlog namin which will be out Monday. Ano po ngayon? Friday. So, sa Monday na to. Natapos ko siyang ma-edit kanina. Gusto ko lang makita yung timing ng ano ba yung translation. Kasi ang daming Dutch na salita ni Ana sa ano na to, sa vlog na to. So, hinintay ko na lang po sila Vanji and yeah, makikita nyo sila in a bit. Ayan na sila. Oh, may sasakyan na po sila. Ah, di ba?
Bago po itong sasakyan nila. Kaka-pick up lang today. Oh, may sasakyan na sila. So, gala na daw kami. Ano? Payawas mga Dutch drivers. Uy! Ano na Ngaon na tayo. Ngaon. Ngaon ta, ngaon. Mga Dutch drivers. Kaon. A few moments later. Hello guys, ano na po dito? Magti-10 na and tulog na si Ana, dumating na sila ni Ruth. And kakauwi lang po nila Vanji and ni Andy. Sobrang nag-enjoy kami. Si Ruth din na abutan pa sila ni Ruth, so nag-usap sila and then lumabas silang dalawa ni Andy. Kasama yung mga bata. Doon lang naman sa supermarket. So nagchika lang kami ni Vanji. And yeah, it has been a nice day. Kahapon sobrang pagod po ako. So, hindi ako masyadong nakapag-vlog ng tuloy-tuloy. So, kinonect ko na sa 2 araw. Kinonect ko na lang para isa na lang ba? Kasi hindi na masyadong marami yung videos, guys. So, i-end ko na din po yung ating video. Maraming salamat sa panonood. And see you na naman sa susunod nating video. Maraming salamat. Doei! Mush, mush, babush!